saya, panagip sa lukot ay masasara. Sulit-ulitin, ganun pa man, talak lang sa kalam na meron yan. Guys! Alright! Sa taas! Captain Arlie Leslie! Andito na kami sa Bambal Bridge! Yan o! Uy, Tol, may sasabihin ako. Ano yan? Kilala niyo ba yung exploring talaga? Si Alvin Bautista, Tol. Sayang vlogger. Oo, Tol. Marami daw mga magagandang lugar doon. Tara, G. Tara, let's go. Ikaw na bahala. So, okay. Makanya ng gawan ta kanya ni Pornel kaya nagkatulong niya. Yes. Kaya pati i-strap kaya ganang safety. Kapag yung bitis mo nila. Yung ganyang pilot din niya. Na ako mag-control, may ako control yung guys Basta siya kayo, mag-control. steady ko mo, tugi ko mo yung layo. Tugi ka. Pata ka yung take off. Patang yung bagay ako na kanina. Basta patang ka magsandal ka mo, relax ka. Patang kaya ka makasandal ka, kaya makatalang ka. Relax ka. Walang take off. In case may ka-encounter ka ng turbulence, may sa ating turbulence, walang tumira ka tango ngayon. Makanyaman, walang yuyuda ka. So okay mo itan, normal mo itan eh. So, everything is safe. Ala kang pigaga na kanina hanggang dahil engine tagyang babo, safe. Makapaglanded ka ta, alam building mo, alam kaiso, anywhere. Ala ka tong dapat katakutan. Pacheck may paludjing may tong line sa ring ka, mapalud na nga lo, alam problema. May tong line sini, mag-carry ang 150 kilos. Oh, may tong Baik lah, makanya ka together. Let's go. Magsipag nandito ka na, bida ang saya, mapayapang kalibutan na wala sa iba. Pinaka sa iba, mata sa saya, panagip sa lukot ay masasara. Sulit-ulitin, ganun pa man. So ito na kabalit, bali nag-gear up na tayo ni Captain Arlie Leslie. So yung gagawin natin ngayon is magre-relax lang tayo dito, so wag natin kontrolin yung sarili natin. So yan nating mag-control si Captain Arlie sa para-trike. Yan. So abangan nyo guys itong pinaka-vlog natin. So yun talaga nyo, ready to take off na tayo. So excited na ako. Yan, makasama sa taas si Captain Arlie. Later guys, pag-uusapan natin kung magkano pa and then yung mga ibang information dito sa Bamban para Motor Flying Club. Yun, ready to take off na tayo guys. Eh syempre kasama pa rin natin si Captain Arlie Leslie. Yan.
Nandito na tayo sa Bamban Bridge. Ayan siya. Ang sarap na yung experience guys, grabe. Wow! Ang sarap makita ng Bamban Bridge sa pinakataas. Wow! Ang sarap. Sarap ng pakiramdam guys pag nandito ka na sa taas. Grabe. Alaya, masiglang liparin kaya sagarin. Tara na, let's go. Wow.